Yo, what's up? Mga kayo kaps, isang maulang araw po muli sa inyo lahat. At syempre, narito po muli ang inyong lingkod, MasterLekym. At welcome back po dito sa ating MasterLekym TV. Bago po natin simulan tong ating video to, mga bayang karista, make sure na dapat naka-like na po tayo at naka-subscribe. Pakihit na rin po yung ating notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pa pong mga upload na video. At ngayong araw, mga bayang karerista, meron tayo muling konting silip giya. At choice analysis sa karera para po kayong araw ng Biyernes. Thank God, it's Friday, payday racing. July 28, 2023, secondary racing dito po sa Metro Trot Malbar, Batangas. At meron po sila inihandang 7 races na magsisimula po sa ganap na alas 5. Medya ng hapon. Meron tayong assignment dito, mga bayang karerista. Meron tayong winner take all carry over po sa ating race number 1. Sana ay matapat sa atin at mapasama po tayo sa mga winners ito. Bagamat meron ako isang panolo ngayong araw na ito eh. Sana makalusot. Tingin ko naman nakakalamang bayang karerista. Kayo na pong bahalang magdagdag sa mga bawat diskarte nyo at mga rota. Na syempre hindi ko na rin papatagalin pa. Pupuntahan na rin natin agad po yan. Matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya let's go, mga kayo Cavs. Yeah. Team at 17. Damn. At gaya nga po ng nabanggit ko kanina sa ating intro, eh meron tayong 7 races lamang ngayong araw po ng Biyernes. Siyempre, meron lamang tayong tigisang set na mga paborito po nating exotic bets. Winner take all, pick 6, pick 5, at pick 4. Ating winner take all, meron pong carry over yan. Amounting of 2 million plus, mga bayang karerista, sa pagkakapanalo po ni Raga Mapin kagabi. Sa kanya po nag-zero at kumanta po si Rico J ng carry over para po ngayong araw po ng Biyernes. Kaya ito, hindi ko na rin papatagalin pa. Siyempre eh, wala nang patumpit-tumpit at wala nang paligoy-ligoy pa. Bayang karerista eh, good luck po sa inyo lahat. Happy racing and start na po tayo. Race number 1. Dito magsisimula yung ating winner take all na meron pong carry over. Set on 1200 na distansya, condition race merge 1920, at meron lamang tayong 6 na kalahok na maglalaban-laban dito sa karera na ito. Dito po, first choice ko, bayang kalorista, galing sa mahabang pahinga, pero tingin ko ito mauuna dito eh. Gray Galloper, numero 6, Moment of Truth, narerendahan po ni Boji Henson. Pwede naman to isunod lang, pwede pa rin matay, pero mas gusto ko to pag nauna, magaling to pag nauna. Last run nito, meron lamang ito sa 112.4, kung saan nag-barrier to last time, mga bayang kalorista, at yun po ng June 9, kung saan nakalaban niya puro sa barrier run, yung imported horse na si Platinum Frolic. Same rider tayo rito, Boji Henson. Parang sa ating numero sa is na si Moment of Truth. Meron itong 112.4. Medyo mainam na rin yung kanyang barrier run. Second choice ko na kung sakasakaling magkakaroon ng... Kung sakasakaling may hahabol kay Moment of Truth, baka mapabor dito kasi maagad din po may pwesto ngayon to. Numero 2, Golden Sunrise, na rerenda naman po ni Pabs M. Cabalejo. Ito po may 111.8 sa 1200. Kung saan nasegunda po ito sa isang condition race 1920. At yun naman po ng June 30, kung saan nabalikan po siya doon nung kabayong si Stardust. Same rider tayo rito, Pabs M. Cabalejo. Para sa ating numero 2 na si Golden Sunrise. Race number 1, mga bayang karerista, halos lahat naman po ito may panalo, lalo na ito si Peyrus Perry, galing lang po sa mahabang pahinga din yan. Si Gumper Girl, distansya lang tingin ko kalaban. Yung rest po ay halos lahat may panalo, kaya kung may kursunada pa po kayo sa ating puntusan ng winner take all, eh dagdag na lamang po tayo, bayang karerista. Ako po, first choice ko po muli, numero 6, Moment of Truth. Second choice, numero 2, Golden Sunrise. Good luck po. At narito na po tayo dito sa ating race number 2, kung saan magsisimula naman yung ating pick 6 event. 1200 muli ating distansya, Pilra Combating Base Class 4, 16-21 split. Meron tayong 7 runners but 6 in betting number lamang po. Dito po, itin ko, 1 for the day para sa mga bayang kalorista. Couple entry 3 and 3A, May 10 with John Alvin Guse, entry 3A, Sundance with Amon Raquel Jr. Tingin ko eh, wala nang karapatan dito to para matalo pa, bayang kalorista. Sobrang gaang ng laban niya larito. Pwede pang mag 1-2 finish to dito sa karera na to.
Solo ko po ito. Si Mayten, nanalo last time. May 127.6 sa 1400. Nanalo po ito sa rating base 11 to 15. Noong July 21. Kung saan tinalo niya po doon yung kabayon si Captain Det Det. Same rider tayo rito. Jan Alvin Guse. Para sa ating numero 3 na si May 10. Samantala, ito namang kanyang couple entering si Sundance. Eh, meron namang 126.2 mga bayang karerista. Medyo mainam yung prevalent sa 1400. Nasigunda po ito sa isang trophy race noong June 24. Kung saan ang nanalo po doon yung kabayong si Mami Sen. From Jan Alvin Guse, this time Amon Raquel po ang rerenda para sa ating 3A na si Sundance. Tingin ko wala nang dahilan para matalo to dito. Kaya parang ano to, free para sa mga bayang karerista. Race number 2 po, bayang kalarista, 1 for the day na ating mga kayokaps dyan. 3N3A, May 10, and Sundance. Good luck po. At narito na po tayo sa ating race number 3, kung saan magsisimula naman po yung ating pick 5 event. Sa itong field record rating base class 5, 6, and 10 split, at the 1200 meters, and meron tayong 7 runners na maglalaban-laban dito. Sa karera to, ito yung race na karera mga bayang karera, sa tingin ko balikatan sa benta. Kaya kung may pangdihado kayo nasisipat, eh dagdag na lamang po tayo. Dito po, first choice ko, numero 1, Jumbo. Narerendahan po ni Junel Calagos, ito naman si Jumbo eh. Tingin ko nag-aabang lang ng tamang tempo ito. Huling takbo nito sa 1400 noon. Meron tong 128.6 kung saan nasigunda to sa rating base 6 and 10. At yun po ng May 21 kung saan ang nanalo po doon yung dihadong si Ken Ken Rarabel. Same rider tayo rito, Junel Calagos, para sa ating numero 1 na si Jumbo. Second choice ko, pwedeng iuna, pwedeng isunod lang, lalo na sa tabing balya pa yung pwesto. Numero 2, Himanshi. Narerendahan po ngayon ni JT Pabilik. Ito naman po si Himanshi ay may 128.2. Nanalo po ito noon sa rating base 6 and 10, 1400. At yung po ng May 17 naman po, kung saan tinalo niya po doon yung kabayong si Indelible Quaker. From JRD Ocampo, susubukan ng renda this time kay Allison Pabilik para sa ating numero 2 na si Himanshi. Isinasama ko pong third choice ito, medyo mababa rin sa laban to. Numero 5, Bordel. Narerendahan naman po ni Ayi Tanchoco. Doon din sa karera na napanalo na ni Himanshi ay dumating naman po itong tarsera sa isang rating base 6 and 10 nung May 17 nga po, kung saan si Ayi Tanchoco na rin po yung romenda para sa ating numero 5 na si Bordel. Race number 3 po, bayang karerista, magulong karera, kung may napupusuan pa eh, dagdag na lamang po tayo rito. First choice ko po muli, numero 1, Jumbo. Second choice, numero 2, Himanshi. At third choice, yung numero 5 na si Bordel. Good luck po. At yun mga bayang karerista, nandito tayo sa ating race number 4. Pasensya na, medyo naputol yung video, may tumawag kasi sa telephone kanina. At nandito tayo sa ating race number 4, kung saan magsisimula yung ating pick 4 event. Sa itong field record rating base class 5, 5 point split. Madalas ang dihado dito sa grupo na to, bayang karerista. Meron tayo dito ang 8 runners na maglalaban-laban. Kayo na pong bahala kung may gusto pa po kayo idagdag. First choice ko po muli, numero 7, Lucky Julian. Narerendahan po ni JG Serrano. Meron tong best time sa 1400 na 128.6. Dumating itong pang-apat sa rating base 6 and 10. At yun po ng May 10 kung saan ang nanalo po doon yung kabayong si Stan in Fate. From Kelvin Abobo, nito po JG Serrano ang rerenda para sa ating numero 7 na si Lucky Julian. Maganda yung post position nito, bayang kalerista. Second choice ko, tingin ko, Yamado rito, horse to beat, numero 6, Kid Prokop, narerendahan po ni Ken Malapira. Ito naman, last time, segunda to, bayang kanalista, meron to 115.2 sa 1200. Same rating base na din tayo, at yun po ng June 19, kung saan nanalo po doon yung kabayong si Shinshiro. July 19 to, bayang kanalista, sorry, June ang nasulat ko. July 19, kung saan nanalo po doon yung kabayong si Shinshiro. Same rider tayo rito, Ken Malapira. Para sa ating numero 6 na si Kid Prokop. Race number 4, anybody's race bayang kalarisa, kakalat ang spread, kaya kung may nasisipat pang magandang dihado, dagdag na lamang po tayo. First choice ko po muli, numero 7, Lucky Julian. Second choice, numero 6, Kid Proco. Good luck po. At narito na po tayo sa ating race number 5, kung saan magsisimula yung ating final DD1 event. Last DD1 po pala ito, 7 races lang tayo ngayong araw ng Biyernes. Pwede na tayong 1400 na distansya, Pilracom waiting base class 5, 6, and 10 split, at meron tayong 9 runners na maglalaban-laban dito.
sa karera na to. Another anybody's race muli. First choice ko, puro labas ang tinakbo last time. Numero 6, hashtag narerentahan mo ngayon ni Lester De Jesus. Last run may 127.4. Kung saan natarsera to, bayang kaderista, rating B6 and 10 noong July 22. Doon po sa karerang napanalunan nung kabayong si Raha Bago. From Adrian Bopete, susubukan ng renta kay Lester De Jesus para sa ating numero 6 na si hashtag. Second choice ko po, Grey Galloper numero 2, Tears of Joy. Narerenda po ni Apprentice JC De La Cruz. Medyo magaang yung peso, baka magamayan ng bata ito. Ito naman po, mayroong 128.2 kung saan nasegunda din to. Sa rating base 6 and 10, at yun naman po ng July 14 naman kung saan ang nanalo po doon yung yamadong si Super Kong. From Pabs M. Cabalejo, this time po, Apprentice JC De La Cruz ang rerenda para sa ating numero 2, Grey Galloper, na si Tears of Joy. Sinasama ko po yung third choice to last time. Ang ganda rin ang tinakbo to doon sa karera nila Super Kong. Tarsera to. Numero 8, Riding the Tiger. Narerendaan po ni CL Advincula. Ito naman may 128.6 last run. Saan natarsera nga po ito doon noong July 14. Doon po sa karerang napanalunan nung kabayong si Super Kong. Same rider tayo rito. CL Advincula. Para sa ating numero 8 na si Riding the Tiger. Race number 5, Bayang Kalarista, kung may nakukurso na daan pa, huwag natin kalimutan isama sa ating diskarte at mga rota, lalo na't meron tayong carry over ng take all. First choice ko po muli, numero 6, hashtag. Second choice, numero 2, Tears of Joy. At third choice yung numero 8 na si Riding the Tiger. Good luck po. At narito na po tayo sa ating penultimate race ngayong araw po ng Biyernes, another 1400 meters, field record waiting base class 5, 6, and 10 split. At meron tayo ditong 9 runners na maglalaban-laban dito sa karera na ito. First choice ko po, long shot of the day ko, Bayang Karerista, numero 3, Batang After 7. Narerendaan po muli ni Lester De Jesus. Last run, napakaganda ng tinakbo nito, medyo napuwersa lang sa unahante. Meron tong 128.6, kung saan dumating itong pang-apat sa rating base 11 to 15, bagong baba siya dito sa grupo na to. At yun po ng July 21, kung saan ang nanalo po doon, yung kabayong si May 10. Same rider tayo dito, Lester De Jesus, para sa ating numero 3 na si Batang After 7. Second choice ko, pwedeng sumunod lamang. May angking tulin din naman to. Numero 9, Static. Narerendahan naman po ni John Paul A. Guse. Ito naman si Static ay nanalo noon. Meron tong 126.6 sa isang rating base 6 and 10. At yun po ng June 2, tinalo naman po niya doon yung yamadong si May 10. Same rider tayo dito, Pau Pau Guse. Para sa ating numero 9 na si Static. Isinasama ko pong torches bagamat maraming matulin baka magkaroon ng early speed battle ay mapamor sa kanya yung karera. Numero 5, Walking on Sunshine. Narerenda naman po ni I.A. Aguila. Ito naman si Walking on Sunshine ay may 126.8 kung saan nanalo po ito sa isang trophy race noong June 24. Tinalo niya po doon yung kabayong si Major Ridge. Same rider tayo rito, I.A. Aguila. Para sa ating numero 5 na si Walking on Sunshine. Race number 6 po, Bayang Kalarista, penultimate race ngayong araw po ng Biyernes. First choice ko po muli, numero 3, Batang After 7, long shot natin for today yan ha. Second choice, numero 9, Static. At third choice yung numero 5, si Walking on Sunshine. Good luck po. At narito na po tayo sa ating last and final race ngayong araw po ng Biyernes. Parating ang puto ng ating winner take all carryover. At maging yung ating pick 6, pick 5, and pick 4 po. Sa itong Pilracom waiting base class 5, 11 to 15 split. 1400 muli ating distansya. Meron tayo ditong 12 runners na maglalaban-laban. Maraming matulin sa kaya na ito mga bayang kalarista. Nandito si Namaskar, Advance Party, Double Happiness. Tsaka itong si Winmaster to. Puro matutulin to. Kaya dito ako, first choice ko, bumaba ng grupo. Numero 8, The Price is Right. Narerendahan po ni Apprentice JC De La Cruz. Meron tong 126.6 huling takbo. Kung saan dumating itong pangapat sa rating base 1621 at yun po ng July 21. Kung saan ang nanalo po doon yung kabayong si She is Sizzling. From Patty Dilemma, palitinete tayo dito. This time susubukan ng renda kay Apprentice JC De La Cruz. Para sa ating numero 8 na si The Price is Right. Second choice ko, pwede rin na may sunod to pag ginusto. May angking tulin din naman to. Numero 7, Rapis Point. Narerendahan po ngayon ni John Alvin Guse. Ito naman po, may 128.2 na huling takbo noon. Dumating itong pang-apat, same rating base po. At yun po ng May 17,
kung saan ang nanalo po doon yung kabayong si Makarit. Same rider tayo dito, Jan Alvin Guse. Sa ating numero 7 na si Rapis Point. E sinasama ko pong third choice, ito magandang dihado to, numero 1, Rancheros, narerendahan po ni Patar Guse. Ito naman may 127.2 kung saan nanalo to noon ha, sa isang rating base 11 to 15. At yun po ng May 3 kung saan tinalo niya po doon yung yamadong si Kentucky Rain. From Pau Pau Guse, this time po, Patar Guse ang rerenda para sa ating numero 1 na si Rancheros. Last and final race po, mga bayang kalarista at ang ating mga kayokabs. Kung may nasisipat pa kayo, magandang pangdagdag sa paratingan, dagdag na lamang po tayo. First choice ko po muli, numero 8, The Price is Right. Second choice, numero 7, Rapis Point. At third choice, magandang bihado, numero 1, Rancheros. Good. At yun po mga bayang kalarista at ang ating mga kayokabs, sana'y matapat at makatulog po sa inyo. Ito ating mga konting silip at giyang ngayong araw po ng Biyernes. At sana pala rin tayo mapasama sa mga winners po, lalo na sa ating winner take all carry over. Sana atin naman to bayang kalarista. Pwede nyo po itong sundin o pwede naman pong hindi. Pwede gawing guide lamang. Dahil ito po yung sariling aral ko lamang po, bayang kalarista, kuro-kuro at opinion po sa karera. Pagdating po ng tayaan sa takilya, syempre mas mananaig po yung sarili nyo pong napupusuan. At always, syempre, kayo pa rin po yung masusunod. Good luck po muli sa inyong lahat and happy racing mga bayang kalerista. Ako po'y nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtutok at pagsuporta palagi dito sa ating YouTube channel. Pag paumankin kung minsan hindi natatapat yung ating mga giya, alam nyo naman po sobrang hirap na po ng karera ngayon. Kagaya nga po kahapon mayroong carry over na naganap bayang kalerista. Kaya I hope na sana matapat naman sa atin yung mga pangdihado nila next time mga bayang kalerista. Siyempre mabigyan po kayo mga magagandang giyang long shot or one for the day sa mga susunod pa po ating darating na mga karera. Kaya ako po yung muling nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta tiwala dito sa ating YouTube channel. At bago po ako matapos sa ating video, magsha-shoutout lang po ako sa mga ilang nag-comment po dito po sa ating video nitong Wednesday Racing. Shoutout nga po pala kay Sir Yulito Ereño Jr., Edgardo Ramos, kay Ronnie Baon, Franklin Chua, kay Bro Jericho Namba, kay Sir Glenn Santa Maria, kay Sir Jose Pangilinan, at shoutout din po pala kay Sir Kahay Vlad. Nag-comment po siya about po sa GCash. Sir, masasabi ko lang po, patiently po, wait na lang po natin kasi talagang medyo mahirap din yung process. Pero I hope na pag na okay, naging okay na po yung easy pay, na gaya nga po na nabanggit po ni Sir Attorney Narciso Morales, mas lalo na po kayong mag-e-enjoy maglaro sa inyong mga passbet po. Sa ngayon po, require lang po muna tayo sa kanilang requirements. Talagang ang may schedule lang po ata talaga yung pag-withdraw ng passbet. Yun po yung marasagot ko po sa inyong comment kahapon. Pasensya na po kayo kasi medyo tawag dito, natatabunan po kasi yung comment mga bayang kalerista. Lalo na po kay Sir Kahay Vlad. Kaya yun po, wait patiently lang po, makakapag-cash in, cash out din po tayo. At I hope next month maging okay na po yung ating cash in, cash out para po dito sa passbet. Promise po yan ni Sir Attorney Narciso Morales sa mga bayang kalerista. At syempre, sinashoutout ko rin yung aking mga kagrupo. Ang team, alright, pinamumunuan po yan ni Dalubhasang Buraot, Boss Paulo Crisostomo. At syempre, yung aming mga members sa Sir Kid Abata, Paeng Enriquez, Gilbert Morales, Robert Kama, kay Ricky Molina, Ato Budoy, 2.0, kay sino pa ba yung mga nasa grupo ko? Sorry, hindi ko na ate. Checking ko. Ito pala, nandito pala. Kay Sir Freddy Magno, yan. Kay Freddy Magno, kay Mr. Recta, at kay Diadistang Karirista ni Kagawad Brian Centeno, yan. Shoutout sa inyo, Team Alright. Pakisuporta po yung aming Team Alright na grupo, mga bayang karirista. At yun po, hanggang dito na lamang tayo at magkita-kita na lamang tayo sa susunod ko pong upload na video. Siyempre, ito po ang inyong lingkod, Master Lekym, na always pong nagsasabi at nagpapaalala sa inyo na ang karera po dapat libangan lamang dahil ito'y tsambahan lang at siyempre tapat-tapat lang. Minsan swerte, minsan talaga malas, hindi tatapat sa atin. Pero pag binigbigyan po tayo siyempre ng nasa taas, huwag ating kakalimutang magpasalamat sa kanya at tumulong sa ating kapwa. Kahit sa simpleng pamamaraan lamang. Ika nga, share your blessings mga bayang karerista. Sarap ng tulog ng pusa o higang-higa pa yun.
Good luck po muli sa inyong lahat and happy racing mga bayang karerista. Tama po, pupunta po na OTV sabagamat bumubugso-bugso ulan. Huwag natin kalimutan magdala ng payong po para iwas na rin tayo sa trangkaso at ubot sipon. At always, stay safe everyone, bayang karerista. At God bless na rin sa inyong lahat. Lalo na po sa mga solid po nating mga ka-yo-cabs.